1-4. Ay, pero nakuhanin daw? Pero, Okay. Saaga ma, saaga? O, 46. Sana yung ibigay na kasada. Sunod-sunod saan? Bakit mas parte na pulang yung Yung nga. Oh, pagkasin mo. Oh, maray. Hindi man pala tayo ganyan maglaro. Hindi man pala niya ako maglaro. Ano ba si Madam? Paano ano ba si Madam tayo mag-inis? Paano malaman? Hindi mo na kanya ako tayo. Kahit sila paano tayo na tayo saan ang estado mo? Saan ang trabaho? Sa bangko? Supervisor? Hindi, managulang daw. Ito sabi ko. Yan mo si Madam. Well, dyan. Kuskintay pa sa iyo. Diyan na mo pala ano. Kasi mo na yun. Baro-baro maliligaw na. Saan si Mama? Halos ko na edad mo. 74. 10 taon na. Kuskintay pa sa iyo. Ako mag-aisipon mo. 51 naman mga kasi mag-prepared. Sabi ko, suswintahan kaming doon ni Robin, sabi niya, mga 16 na ako, hindi na high school na. Pero sinimil na yan, tapos na rin college. Parandaan nila na yan, pag 60 ko, ako, Sige po ba, ilang taon na lang ang pamilya. Ako tapos sama siya, kung mangyari baga ang nangyari baga maging ano siya, maging doktor mo baga natin sabi niya, manas niya ang mga sunod, manas niya yun na, may 5 taon na, 6 na taon na ay ta. Aba, dahil mo kami mga bakal na buyo. Natamalit. Malo. Dahil mo na buyo sa taon. Tulo ba yung kay? Malo. Sabi tayo, manakalang magandang dahil na yung buyo. Kaya ang ano, ang muna sa nakapakal. Pero na po ba kami na tayo ka man na. Nakakala mo na sila. Adlaw ba kasi binubuhat? Adlaw. Ano ba baga adlaw? Kamulong sa daa. Bulong sa kabag. Iyo pag-enjoy niya talaga. Siya niya nagparahat ang bulong. Pag-enjoy niya nakakabag. Matawad. Sampurado. Pero, prito. Para ito lumagsanaan. Malo ba yun,